One lobat. You have to remove the fascia. Tigas eh. Natatakot ako dito, sobrang talim eh. Yung kanina. Ito po. Medyo mapurol. Pinibidyo pa yung pagtanggal ng pasa. Kulit. Huwag na nga eh. Ayan. Kasi kailangan din malaman kung paano kung wala yan. Kailangan pa yun. Sa bahay dadisect. Nakapatay mo naman. Paul, malambot na yun sa tigas. Wala pa na po kayo sa amin kasi. Because you have a different supplier. Hindi ako pwede magreklamo. Ma'am, nakita ko po yung supplier na salubong niya ako. Eh, dala ko yung cup. Ano sabi mo? Sabi mo, titigas ang cup mo. Wala, nakatingin lang siya sa akin. Ay, natatakot siguro. Baka nahalatang magdita ka. Ano na sa takot sa akin. lang po namin yung mga lines. Oo, nak. Dapat ilabas nyo. Mahirap ilabas. Nakakatakot eh. Nahihiwa ako ng kamay. Nakikita mo yun. Oo nga eh. Ang technique dyan, kuhanin nyo, ganunin nyo, para mahiwalay ng buo. Hindi po Kabay dahan-dahan, you are supposed to be very careful. So, that's the time you can now identify correctly the muscle. So, this is now, all muscles here on the dorsal side are all extensor. So, extensor carpi ulnaris, extensor digitorum lateralis, digitorum lateralis. extensor digitorum communis, the third one. Lateralis, lateralis. And then, you skip supinator longus. Ay, Akala ko. And then, once you skip, no, I'm only following the, in the book, which one comes first. And then, you return here. So, this is now extensor carpi radialis. It is now divisible into two. So, I'm supposed to separate there. Extensor carpi radialis brevis. Extensor carpi radialis longus. Brevis. So, we start here. This is, you look for the ulna. This is the ulna. The muscle on top of the ulna is now the extensor sensor lang. extensor carpi ulnaris. Carpi ulnaris. Separate ko. Kasi matigas na rin eh. Extensor carpi ulnaris. Extensor digitorum lateralis. Extensor digitorum communis, the third. Then skip. There are two muscles here. Skip. Supinator longus. Then return. Extensor carpi radialis brevis. Extensor carpi radialis longus. The long one is the longus is the long one. The brevis is the short one. This is very hard. Stop mo, matagal po. Ano ka ba?